what's up guys? Ngayong araw ay mag-unboxing tayo. Itong in-order ko, bagong weapon. Umorder ako ng bagong spray gun sa Lazada. So, tingnan natin kung maganda siya. Pero bago natin buksan ito, maraming salamat kay Mr. RAPADS. Siya yung nag-deliver. Meron siyang mga tie look parts o mga parts para mabuo yung inyong tie look concept. So, message nyo lang siya, ilalagay ko sa ilalim yung details. Hindi to sponsored, pero dahil mabait yung delivery man, para sa ito sir. So, buksan na natin. First of all, gusto kong magpasalamat. Salamat sa inyo dahil kung di dahil sa inyo, wala akong extra income, hindi ako makakabili nitong spray gun na to. So dahil sa patuloy niyong panonood at pag hindi skip ng ads, ay nakabili tayo ng bagong spray gun. So naka-seal pa siya. Mukhang authentic. Mukha lang. So unboxing ha. Kala mo sikat mag-unboxing. Try lang natin. Parang masama. Ang hirap. Ito po ba talaga lagi kahirap mag-unboxing? So, bago natin siya tuluyang buksan, itong papakita ko lang ulit. Spray gun W-101. Wala siya nakalagay kung HVLP o LVLP. So nakalagay dito ay brass nosy, wrong spelling. Stainless iron needle. Oh, 1.3 ang nakalagay na nozzle. Tapos ang average air consumption ay 125 CFM. Tapos ang air pressure ay 70 PSI. So mukhang malakas to sa hangin. Pero subukan na din natin. Pero pag sala to, malamang-lamang ay mapabalik to. Dahil ang in-order ko ay 1mm nozzle. Para sa top coat at base coat. So tingnan natin. Maganda siya oh. Nakalagay Japan. Pero, so nabuksan ko na, may konti lang interruption dahil ng aking doggy. So, ito, ilang laman niya sa loob. So, meron siyang brush, panglinis. Yung mismong barrel. Hindi ako sigurado kung stainless to eh. Medyo duda ako, parang chrome plated lang siya. Tingin ko chrome plated lang to. Hindi ako sigurado ha. Mga ilang buwan mo lang ngayon gagawa naman tayo ng review. So ito yung main gun. Yan. Tapos ang nakalagay sa box ay 1.3mm. Pero dito ay 1mm naman. So tama pa rin siya sa in-order ko. Ito yung kanyang itsura. Ang ganda. Mukhang yayamanin. Pero ang kuha ko lang po dito ay umabot lang ng 1,418. So, sabi sa akin ng aking mentor sa pagpipintura na si Kuya Christian Marfa, okay daw to. Maganda siya pang finish. So, malalaman ko dahil syempre kotse yung kanyang pinipinturahan, back yung akin, magkaiba pa rin kami. Ito yung kanyang cup, plastic cup. Tapos ang gusto ko dito na i-rotate pa rin siya. Tapos ito yung taklog, ang cup ng cup. So cup 400 ml. Uy, nice. Ganda ng kanyang lock. Para siguro to pag binalikan mong ganun, hindi agad siya tatapon.
Sana maganda sa akin. Tapos, meron siyang kasamang quick release. Ito yung gusto ko sa kanya. May free siyang quick release. Ibig sabihin, pwede ko agad siyang isalpak. Kasama na din yung manual. Yan. So, syempre, hindi natin ito babasahin. So, mabalik tayo sa spray gun. Ulitin ko lang 1.0 mm yung nozzle nito. So, maganda siguro siya pang top coat at base, lalo na sa akin na bike. Tapos yung brush niya, lapit ko lang para makakita ninyo. Ching! Yan oh. Mukha siyang mamahalin. Minabasa akong isang review sa Lazada. Mukha daw siyang Anes Iwata. Ngayon, ang problema ko, di pa ako nakakakita na. O nakakagamit. So, sana maganda to. Tapos ito yung kanyang cup. Tapos quick release. Ito yung gagamitin ko dahil ito yung katugma nung sa aking air supply. Wow, air supply. So, mukhang okay naman siya. At masusubukan to ngayon dahil madami pa akong pending. So, tingnan natin kung maganda siya. So, ulitin ko lang. Sa Lazada ko lang siya nabili. Roy Ketley ang kanyang brand. Na may nakalagay na Japan pero sa box ay made in China. Meron siyang mga ganyan, W-101. Tingin ko malakas tong kumonsumo sa hangin, pero sana sulit. Tapos ang price ulit niya ay 1,480. So, mga ilang linggo, ilang buwan mo lang yan, gagawin ko naman siya ng review. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Dahil kahit hindi ito yung aking main content, ay pinanood nyo pa rin. So, shoutout ulit, Mr. RAPADS. So hanggang dito na lang. Thank you guys. Godspeed.